Hi guys, Red here and welcome back to another vlog. And in today's video, gagawa tayo ng isang makeup tutorial. Kasi nandito yung friend ko at magkakaroon siya ng graduation pictorial para sa kanilang final requirements. So ngayon, mimake-upan ko siya ng fresh look para sa kanyang pictorial mamaya. So unang-una po natin gagawin is maglalagay po tayo ng primer. Ang ginamit ko ay itong NYX Photo Ready? No, it's NYX Photo Labing Primer. So ayan po, kailangan natin gumamit ng primer para maprotektahan yung skin natin. So next is gumamit ako ng Dark Shade Foundation by LOL. Ayan po, i-spread po natin ng maayos sa ating face. Or gumamit ako ng dark foundation para makover yung mga pimple marks niya at saka yung mga dark spots niya po. Ayan po. So, spread lang po ng maayos sa kanyang sa face. At saka, gumamit ako ng concealer. Itong Naturactor Full Cover Concealer. Ayan po, nilagay ko sa under eye niya. Tapos, dito sa sa chin area at saka sa my nose area po. At next is yung gagamitin kong powder is itong Benny or Benny. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yan. So ayan po yung loose powder, ilagay po natin sa under eye. I-bake po natin yan para po while nagkikilay tayo is ma-absorb po ng maayos yung powder sa kanyang skin. So ayan po, gumamit ako ng LOL powder eyebrows. So ayan po yung ginamit ko. Yung dark na kulay po yung ginamit ko para sa kanyang eyebrow. Para natural look lang po yung kilay niya po. So next is i-conceal natin yung kilay sa ilalim para ma-emphasize yung para maganda yung effect ng kilay po. Kailangan po natin lagyan ng concealer yung sa ilalim po ng kilay. Yung mga hindi maayos na pagkalagay ng powder eyebrow, so kailangan po natin i-correct yan by using the concealer. Yung ginamit ko ulit is itong Naturactor Full Coverage Concealer. Yung ginamit ko sa kanyang under eye kanina. So ayan po, i-spread po natin yung maayos yung concealer para po magandang tingnan yung eyebrows. So ayan na po yung kilay niya na nalagyan ng concealer. So next is gagamit tayo ng mascara para ma-emphasize yung mga hair ng kanyang eyebrow para magandang tingnan po talaga, para natural look lang talaga. So yung ginamit ko is itong Caroline mascara. Ayan po yung kulay na yellow po, pero black po yung mascara na yan. So ayan po, as you can see, ilagay po natin siya sa kanyang eyebrows para ma-emphasize yung mga hair niya. So next is magno-nose line na po tayo. Ang ginamit kong pang nose line is ito pa ring powder eyebrow by LOL. Yung brown na color po yung ginamit ko. Ayan po. So lagay lang po natin sa gilid ng nose. Tapos spread natin pa ibaba at saka lagyan din natin sa kanyang ayan po. So ilagay po natin sa kanyang sa crease po ng kanyang mata para magkaroon po siya ng very light eyeshadow po. Parang natural lang din. So next is lagyan ko siya ng powder
i-wipe out po natin yung mga excess na powder kanina, na loose powder na nilagay natin. At saka gamitin natin, at saka gumamit ako ng Naturactor powder foundation. Ayan po. So i-spread lang po natin yung face powder or powder foundation sa kanyang mukha para po maging fair yung result ng powder na nilagay natin kanina sa pag-bake. Ayan po. So next is maglalagay na po tayo ng contour. So yung ginamit kong pang contour is itong blush contour by Ministar. Ayan po. At saka lagyan din natin yung ilalim ng ano niya. Diyan sa may, anong tawag dyan? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ayan po, para hindi masyadong mapansin yung panga niya, kailangan natin lagyan ng contour yan. At next is ilalagay ko itong blush yung nasa gitna po. Ayan po. Para meron siyang pink sa kanyang mukha. So next is gagamitin ko itong Anastasia Glow Kit para sa kanyang highlighter. So gagamitin ko po itong medyo violet na color. Ayan po. Sobrang ganda po ng effect ng highlighter na ito. Very pigmented po itong Anastasia highlighter. So ayan po, sobrang ganda na po ng result nung ginamitan natin ng highlighter. At saka next, lagyan din natin ng highlighter yung sowang bez. Kasi tawagan na sa Tagalog bez. At saka maglalagay din tayo ng highlighter sa kanyang eyebrows, sa ilalim ng kanyang eyebrows, kung saan nilagyan natin ng concealer kanina, para ma-emphasize yung kilay niya po, para maganda pong tingnan. Ayan po. Kadagan bag manok. Krabisi ba sa manok? Na, revo na ang manok. So ayan po, maglalagay ulit tayo ng powder para fresh talaga yung effect. I-retouch natin siya ng powder, mga besh. And last po is maglalagay tayo ng lipstick. Ang ginamit ng lipstick is itong Kylie Nude Lipstick. Matte lipstick po yan by Kylie. Ang mga manok. At saka nilagyan ko rin ng glossy lipstick by Maybelline. Ayan po, beige color po yan. Para natural lang po talaga yung effect niya po. So, retouch natin ng powder yung kanyang buong mukha. Tapos, lagyan din natin sa kanyang leeg para fair naman yung result. Para fair naman yung kulay. Ayan po guys yung final result or yung finished product po ng makeup tutorial natin. Nakikita nyo naman, sobrang ganda niya po. Feel na po niya yung kagandahan niya po. Ayan po. Pak, ganun. Feeling guwapa na kayong bakla. Oh. Pak, nganganga po, Joy. So ayan guys, yan na po yung final look. I hope may natutunan kayo sa tutorial natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe. Just click the subscribe button right there. At saka i-click nyo na rin po yung notification bell. At kung meron man kayong video suggestion, just comment down below para gagawin natin sa susunod na video natin. Thank you so much for watching guys. I hope nag-enjoy kayo sa video natin. And don't forget to subscribe. See you again on my next video. Bye!
I just wanna talk to you, then strip for ya, and fuck around and get smoked up, but don't live with you. To put your fucking phone down